Hello guys, I'm back. Tuturo ko po ngayon paano mag-color grading sa raw image po sa Adobe Photoshop CC step by step. Okay, bagong lahat, huwag kalimutan na subscribe and hit the bell para po ma-notify po sa mga bago kong gawa.
Okay, salamat po. Sana po makadagdag kaalaman po to sa inyo. Thanks for watching.